Magandang gabi, Pilipinas! Hello world! And syempre pa, Diyos marahain na banggi, mga Bicolanong mga kasurog natin. Ito po ang inyong Ako Bicol Cup Camarines Sur. And ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ayan, matapos ang matinding bakbakan sa ating elimination rounds, 36 teams ang naglaban-laban para makapasok dito or hoping na makapasok dito sa pangalawang phase ng ating liga, which is the quarterfinals. Ito na nga po, hindi lang mas matindi, mas bigatin. Ayan, bigatin. Dahil yung 10 teams na lang ang natitira na maglalaban-laban, magbabakbakan, magtatapatan dito sa ating quarterfinals para naman makausad sila sa semifinals. Ayan, sige. Magandang gabi, partner. Magandang gabi sa'yo, partner. And ito na. This is very exciting ball game kasi yung top 2 teams ng each district ay maglalaban-laban para sa ating prestiyosong championship. And dito makikita kung sino ang mananalo sa best of the best sa ating tournament. Oo, dalawang teams from each district. Merong 5 teams na naglaban-laban or 5 districts, I mean, na naglaban-laban. Kaya we came up with the top 10. Ito na nga bigatin dito sa ating quarterfinals. Well, pakilala muna tayo, partner. Yes. Ako nga po pala si Alex Madronio o mas kilala sa pangalang Kapa Morgan. At your service po ngayong gabi para sa unang araw ng ating bigatin quarterfinals dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. At ito naman ang aking partner. Yes, ako po si John Bachiller at your service na magbibigay sa inyo ng walang humpay at matinding bakbakan ngayong gabi. Oh, talking about matinding bakbakan, yan ba talaga ang ine-expect mo, partner? O mayroon ka pang ibang expectation sa laban natin ngayong gabi? Yes, partner, marami tayong pasabog o marami tayong expectation ngayong araw na to. Kasi ang labanang Milaor versus Lupi ang abangan natin. And syempre, meron tayong itatag ko ang larong ito as youth versus experience, partner. Youth versus experience. Yes, partner. So pagka sinabi mong youth, ano mga usually advantage? Yes, partner. Siyempre, yung youth talaga, they're coming off a stint para sa mga universities nila. Kumbaga sila ay mga varsitarian, currently varsitarian. And kumbaga fresh legs, kumbaga, partner. Fresh legs against the more experienced team. Yes naman, partner. Kumbaga dito naman makikita yung experience and leadership ng mga veteranong players sa kanilang mga teams. Okay, so yan ang i-expect natin. And siguro kayo, meron din kayong ibang mga expectation. Ako, meron din ibang expectation. Pero yun na nga, tama yung sinabi ng aking partner na si Mr. John Bachiller, ang youth and experience. Alamin nyo na lang mamaya kung sino yung youth at kung sino naman yung mas may experience sa ating laro. Pero bago yan, eto, talking about youth, eto batang-bata, fresh na fresh at napakaganda. Itong ating makakasama sa courtside, walang iba kundi ang napakaganda, fresh na si Miss Barbie Floriano. Thank you so much, Coach John and Coach Alex. Good evening mga kasurog. We are live here at Sangay Sports Complex para sa day 1 ng ating quarterfinals. Pero bago magsimula ang exciting games natin for tonight ay kausapin na muna natin ang coaches ng bawat team for our game 1. So good evening po, coaches. Ayan, so starting with Team Milaor, Coach Dennis Medina, i-share mo naman po sa amin kung anong adjustments and preparation ang ginawa ng Team Milaor considering po na quarterfinals na. Actually, ang lagi ko lang naman inaano sa team namin na every time nagpa-practice kami is depensa. Yung opensa namin is lagi naman nila ko spontaneously lilitaw yan during the game. So, depensa. More on defense kami. Offense will come its own way. Okay, Coach Dennis, dadako naman tayo ngayon sa Team Lupi. Coach Nolly Panuelo, ikaw naman po, i-share mo sa amin kung ano ba ang aabangan ng ating viewers sa performance ng Team Lupi ngayon. Well, ang aming preparation for this quarterfinal is yung aming game plan. We will stick on our game plan dun sa aming offense, both defense, yung some physicality dahil ito is quarterfinals na nga. The level of the game is becoming higher, so physicality is not palaging nandun yan, but we will play as clean as we can. And adjustments will be done depende sa mga situational ng laro. So we have plans for the adjustments. So yun nga, hintayin natin yung sitwasyon ng laro, then we will make adjustments defensively and offensively.
Okay, thank you so much po, coaches, and good luck for your game tonight. So, mga kasurog, if you are near the area, you can watch the actual game here at Sangay Sports Complex for free. However, if busy naman kayo sa kanya-kanya nyong tahanan at workplace, ay sagot pa rin namin kayo because we are live at Ako Bicol Portales page, Representative Zaldico Facebook page, and of course, sa YouTube, Ako Bicol Online TV. And without further ado, balik sa inyo, Coach John and Coach Alex. Maraming salamat sa ating napaganda at fresh na si Miss Barbie Floriano. And of course, the coaches of both teams, ayan na nga, aside from, aside from youth and experience, ito pa ang i-expect pala natin, yung defense at saka yung game plan. Who's going to execute the better game plan sa larong ito against itong dalawang team, Lupi and Melaor. Tama ka dyan, partner. And sabi yung mga adjustments will be made during games talaga. Yun ang pinaka-importante. Oo, during games. So, without these men, wala tayong games. So, pag-usapan natin yung mga players. And sa bawat team, meron talaga nag-stand out na player. And sino yung mga stand-out player natin? Tinatawag natin itong kasurog match-up for the game. Yes, partner. Tama ka dyan. Ang Oo. ating kasurog matchup for the game. Siya yung the hustler sa Team Lupi. Si Rex Aaron San Juan, who is averaging 19 points per ball game and 54% sa kanyang field goal percentage, partner. Grabe, partner. Kumbaga, this average 19 points is no joke, kumbaga. Oo, tama. And on the other hand, para naman sa Team Melaor, si Kashmir Bare, who is averaging 18.8 points and 63% from the Rainbow Country. Grabe, partner. 63% masyado mataas. Grabe. So, mataas din yung magiging expectation natin sa kanila ngayong game na ito. Yes, tama And yan, yung mga kasurog match-ups natin for tonight. And syempre, hindi naman nila kakayanin na sila lang ang maglalaro. Ano? Yes. So, kailangan nila yung kanilang mga teammates, kailangan nila yung kanilang team. So, let's talk about both teams naman, partner Jan. Pag-usapan muna natin yung stats base sa naging elimination round natin nitong Team Lupi. Tama ka dyan. On the other, Lupi, who is averaging 22% sa kanilang 3-point field goals. And syempre, partner, ang what stand out most is yung 9.5 steals nila per ball game. Ay, Kumbaga, grabe. Oo. Lupi is a very defensive-oriented team. Kaya abangan natin kung anong gagawin nila Yun naman mamaya. ang sabi ng coach nila kanina eh. Yes, tama ka dyan. On the other hand, para sa Melaor, meron silang 51% 2-point average. And syempre, meron din silang 8.5 steals per ball game. So talaga hindi nagkakalayo when it comes to defensive prowess. Talagang bakbakan ito. No? Yes, tama Kita ka, ng partner. magiging larong ito. Yan ang isa sa mga expectations din natin. Okay, so para ma-meet na natin yung mga expectations na yan, wag na natin masyado pang patagalin ito, partner Jan. Okay, ibigay na natin ang floor sa ating courtside announcer na si JV Salvidar. JV. Marhay na Banggi, Bicol Lancha! This is your D35 Morocco Bicol Cup, Camarines Sur. Brought to you by Congressman Salikoan ng Ako Bicol Portales, katabang nakasurog pa. We welcome you everyone inside Sangay Sports Complex for the start of our quarterfinals. For tonight's Game 1 ball game, we will be having Team Lupe versus Team Milao! For the starters, let's first start with Team Lupi. For the point guard, number 21, Moises Yama. Number 9, shooting guard, Aaron Layosa. For the small forward, number 15, Rex San Juan. For the power forward, number 2, Neoman Ninandan. And the man at the center of Team Lupi, number 13, Don Manuelos. The head coach of Team Lupi, Mr. El Badir. And for the servers for Team Milaon, we have, for the point guard, number 11, Guidones Marvel. For the shooting guard, number 15, Julius Vargas. For the small forward, number 13, James Razon. And the dual position of Team Milaor, the power forward and the shooting guard, number 29, Kashmir Bare. And the man at the center of Team Milaor, number 10, Maynard Habana.
Dennis Medina. And officials for this small game are Gucci Rudy Malinisa, Upper 1 Inday Orsena, and Upper 2 Rosel Ponti. This is your Aku Bicol Cup Camarines Sur, Atito! And magandang gabi, partner. Magandang gabi, mga kasurog. We are now down to our first game sa ating second round. Labanang Milaor versus Lupi. Ayan, at ang unang nakapuntos po ay ang mga Tagalupi. Yes, partner. Unang nakabutas ang mga Tagalupi. And partner, this will be an exciting ball game for sure, partner. Kasi yung top 2 teams of each district ay maglalabanan para sa prestiyosong kampyonato natin dito sa ating liga. Tama, inaasahan na natin na talagang git-gitan mga magiging labanan dito sa ating bigaten quarterfinals ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, partner, yung bigatin talaga. And another score para sa Lupi. Si Layosa with the right-handed layup. Layosa was the best or kasurog player of the game sa kanilang previous outing against si Pokot. That was 2 weeks ago, Yes, sa elimination round pa. Yes, partner, as early as first quarter talagang pinapakita nila kung sino ang mga ating mga magagaling at pinagbibitagang mga manlalaro sa ating quarter nito. Oo, just like sa pregame natin, we expect something from Bare and also from the opposing team na si sino ngayon ang kanilang Si San Juan. San Juan, yeah, si San Juan. Yes, partner, as early as first quarter, kita mo naman kung gaano ka-aggressive ang both teams, kung sino ang unang gusto makabuslo ng kanyang mga score, lalong-lalo na yung mga Tagalupi. Ayan na si Yaba. Alam mo kasi, partner, talagang dapat you hit first and Yes. you hit hard. Yes, kumbaga, you have to play strong start. Ayan na si Bare, rushing against Layosa. Bare again, flies. No good, rebound ni Kidoles. Yun na nga, an offensive rebound na sinasabi natin. Kumbaga, yung veteran presence ng mga veterano sa Milaor talagang will capitalize in this game. But we have to give credit to Bare for bringing the ball down Yes, and yan. attempting. Yes, nakakita na ating magigiting na referees na medyo tumulak si Julius Vargas and will commit his first personal foul. Yes, indeed. Kitang-kita yun ng ating mga referees. At yan, inaasahan natin na pati sa mga referee talagang mag-level up yung kanilang mga calls dito sa ating bigaten quarterfinals. Yes, tama ka dyan, partner. Yun na nga sinasabi, talaga magle-level up. Each game will be, of course, a level up. Yan na si Bare against Sinandan. Bare, attack, scores for 2. Grabe yan na, partner. And this time, making it sure na talagang papasok yung kanyang tira. Yes, over the outstretched arms yun in Indanan. Kumbaga, good defense but better offense on the part of Kashmir Bare. Tama ka dyan. And Layosa, harassed by Kidoles. Layosa squeaks. Yun na nga, with a floater, grabe. Very aggressive sa first quarter si Layosa, partner. At yan naman talagang ine-expect natin kay Layosa being one of the key players nitong Team Lupi. Aside from San Juan, talagang ito ang isa sa mga kumakana sa koponan ng Lupi. Ayan na, again, as of kanina, sinabi natin, yung youth, ayan na, yung youth, tumatakbo na, si Yaba, gives the ball to number 13, na si Panelos, nakakuha ng foul and troop to the line for 2. Oo, mukhang natatawagan ng foul dito ay si Maynard Habana. Yan ang partner, abangan din natin yung Panuelos versus Habana, labanan sa loob. Kumbaga sino mas malakas at sino mas matibay sa loob. Tama. Ayan na si Panuelos, makes his first free throw. And syempre, partner, kung may oras sila, pwede silang pumunta dito sa Sangay Sports Complex to witness the games ng ating second round. Tama. Dito po ang unang day natin ng ating bigaten quarterfinal round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Iikot pa rin tayo, Yes, partner. tama, partner, Oo. para dali natin yung basketball dito sa buong Camarines Sur. Yan, and unang game nga natin sa ating quarterfinals ay dito sa Sangay Sports Complex. Siyempre, sa napakagandang bayan ng Sangay dito sa Camarines Sur. Yes. And again, we're inviting everyone na yung malalapit lang dito, punta po kayo dito and witness the action. Yes, yan na. Another interception on the part of Lupi. Nakakuha ni Layosa. Gives the ball to San Juan. 3 against 2. Naagaw ni Julius Vargas. Ayan na si Rason. Rushing. 3 against 2. Rason flies. And he was hacked by number 2 na si Neo Van Indanan and will commit his first personal foul. Oh, nahirapan doon si San Juan, but still he forced the issue and then committing a turnover. Kaya eto ngayon, magbe-free throw ang si Rason para sa koponan ng
Milaor. Milaor. And if you notice, partner, kanina, bago makapag-transition ang Team Milaor, nakita mo kung paano i-box out ni Julius Vargas ang mga bigs. Kumbaga, that is experience for you, partner. Yan. Yan ang dito na makikita natin kung sino yung mas mananaig, yung mas may experience ba o yung youthfulness, yung freshness of legs ng mga kupunan. Ayan na si Yaba, gives the ball to Layosa. Yaba, fakes for 3. Yaba, ay na. Oh. Kumbaga, good intention but hindi nag-prevail yung kanyang gusto mangyari. A Tama. turnover on the part of Lupi with a score of 6-8. Lamang pa rin Lupi with 6 minutes and 40 seconds nalalabi sa ating first quarter. Nag-hesitate kasi doon din si Layosa in receiving that pass. Yes, tama ka dyan. A short stab kay Julius Vargas, kaso mintis. Ayan na si Indanan, nagmamadali. 4 against 2, Indanan gives the ball to number 13, si Brunelos with the easy 2. And ayan na, partner. Yung youth talaga tumatakbo sila as early as now. Oo. Ayan na, Quidoles wisely waiting for his teammates. Gives the ball to Julius Vargas against Layosa. Bare. Whoa! With a crossover against San Juan, but sorry, miss. Sayang, partner. Kita mo naman, partner. Sayang. Makikita mo naman when it comes sa experience ay talagang very patient sila in orchestrating their plays. But yun nga lang, sayang yung napakagandang lusot nitong si Bare Ayan na sa si Cash- baseline. Again, Kashmir Bare attacking. Number 13 na si Panuelos. Bumangga, pero tinawagan ng blocking foul ng ating mga referees. And this time, nakasungkit siya ng foul and he will trip to the line para sa dalawang free throws. Grabe, partner. I've watched the clips ng mga laro sa Kashmir is a friend sa Facebook. Nakita ko talagang he is shooting lights out sa mga ligang sinasalihan niya. And tingnan natin kung madadala niya dito come sa ating second round. Sana maging highlight din ang kanyang mga tira dito sa laban na ito against Lupi. Ayan na si Barrio, was stripped. Ayan na, Layosa and Yaba nangunguna. Kaso, nakaapak si Layosa. And ang bola mapupunta sa mga taga-Milaor. Another turnover, partner. Yes, another turnover on the part of Lupi. And this time, it's another chance for Milaor na makadikit na dahil nauungasan sila ng Lupi ng 4 na puntos. Yes, tama. Very slow start. Kumbaga, it's a low-scoring ball game. Ayan na si Bare again, top of the key 3. Mintis. Tapik, nakuha ni Julius Vargas. Julius Vargas with a fall away. No good. That's a short shot. Yes. Maganda sana yung move. And very confident si Julius doon pero Yaba. short yung tira niya. Yes, Panuelos again, but Quidoles. Ayan na, one-on-one. Inandan versus Julius Vargas. Bumps. No good. Nakakuha ni Yaba ang bola. Yaba is rushing. Open si Layosa. And sayang, partner, again. A turnover again. Good intention but bad execution on the part of Lupi. Yes. And nakikita natin, si Vargas is one of the key players then ng Milaor is still adjusting, trying to get his rhythm in this ball game. Yes, tama ka dyan, partner. Medyo a case of 3 missed attempts na ni Julius Vargas. Pero we'll see sa ating mga nalalabing minuto kung talagang anong may papakita niya ngayong larong ito. Well, sa tingin ko, titira yan si Julius Vargas. Ano man ang maging result ng kanyang mga attempts. I know na nandun yung kanyang confidence dahil isa siya sa mga sinasabi natin na talagang seasoned veteran experience. Kung sa experience ay talagang nandiyan kay Julius Vargas. Yes, tama ka dyan, partner. On the other hand, sa Lupi naman talaga, once they got those defensive rebounds talagang they're trying to run talaga, to outrun Milaor talaga. Kumbaga, with the likes of number 15 na si San Juan and si Yaba rushing or kumbaga, binababa ng mabilis ang bola just to score easily laban sa Milaor. Tama. And with the score of 6-10, lamang pa rin ang Lupi with 5 minutes And 12 12 seconds remaining sa ating first quarter. Good size crowd, partner. We expect mamaya-maya mapupuno ang ating venue. Siguro, kumakain pa sila ng kanilang dinner o nagpe-prepare pa lang. Yes, yan na si Rason. Muntik na maagawan. Bare gives the ball to Quidoles. Bumps again. Panelos. Yun, nakakuha ng foul ang number 11. And si Quidoles, Marvin. And with 14 seconds sa kanilang shot clock nalalabi. Bola ng Milaor. So it's going to be a baseline throw-in. Yes, yan na. Habana, short jumper. Easy 2 for Habana. Napakagandang tira yun. Nakikita ko talaga sa mga games yan ni Maynard Yes. Habana, yung ganung perimeter jump shot or shooting. Yes, partner, he is very reliable sa mga 10 to 15 foot jumpers talaga. Ayan na si Yaba, gives the ball sa number 24 na si Orkin. Kaso natapik ang bola. And we have a substitution. Papasok si Leonard Forton. Ilalabas ang number 13 na si Panuelos. Kumbaga, good minutes para kay Panuelos. Grabbing those offensive and defensive rebounds.
So nakita natin na nagpalit ka agad itong mga Tagalupi. Kahit sila yung mayroong youth, pero ganun pa man, talagang gusto nila ma-maintain yung ganung speed ng kanilang laro siguro. Kaya pinalitan ka agad ang isa sa kanilang mga players. Ayun na nga, si Kashmir Bare, after a slow start, ayan na, talagang he is attacking. And kumbaga, he is rushing para lang makascore. Ayan na si Yaba again with the floater. Mintis, Razon with the rebound. Bare, against San Juan. We have a tied ball game partner, 10-all. Yes, ayan na, Yaba steals the ball to Bare. Yaba, 3 against 2. Yaba with a floater. Air ball, nakuha ni Orkin. Saves the ball. Yaba again with a behind the back pass. Grabe, partner. What a pass! What a pass. And what a play that could have been kung naipasok yon ni San Juan. Yes, partner, may mata Was that si San Yaba. Juan? No, that's Layosa. Layosa. Is the recipient of that beautiful pass galing kay Yaba. Kumbaga may mata sa gilid si Yaba, partner. Pero hindi naman nasayang partner dahil nakadraw naman siya ng foul. Yes. And right now, nasa free throw line siya. Yes, partner. Yan na, Layosa makes his first free throw para sa ating mga late tuners pala. Ang Team Milaor is donning the green jerseys, and para naman sa Team Lupi, sila naman yung white and brown shorts. And then, Oo. Ang Lupi, ang top seed natin sa elimination sa District 1. Samantalang itong Milaor ay ang pangalawa sa District 2. yes, partner. And then we have the substitution on the part of Milaor, si Cecilio, and isa pang veteran na si Sumayaw is entering the floor. Ayan na, Cecilio gives the ball to Bare. Bare squeeze in. Momentarily lost the ball. Sumayaw for 3. Fakes. Short jumper. Mintis. Nakuha at natapik niya yung bola. Ayan na si San Juan. Grabs the rebound. Gives the ball to Forton. Ayan na. Number 30. Na si Riego misses the shot. Ayan na si Forton. Drops it up to number 34. Block ni Razon. But nandun si number 15, San Juan, para sa kluluhan. Ang Ayan. Team Lupi. San Juan saving the day for Lupi after those missed attempts. Consecutive missed attempts. Ayan na si Razon. Gives the ball to Bare. Cecilio attacking. Strip. Cecilio gets his own fumble. Ayan na si Orkin. Binigay kay Riego. Sumobra. Fortune powering his way. Wala. Sayang. Sorry, miss. Malakas Ayan yung tira. Masyadong gigil pa itong si Fortun. Yes, ayan na si Bare. Naagaw kay Cecilio. Fortune again against Quidoles. And he was hacked and will troop to the line for 2. Foul on number 11 na si Marvin Quidoles. I guess his second personal foul. Oo, hindi man nakashoot doon si Fortun, but nakasungkit naman siya ng foul mula kay Quinoles. Another Hey. substitution on the part of Milaor. This Speedy, number 67 na si Casulla, to give rest sa kanilang shooting guard na si Quidoles. Partner, mabilis din to. Oo. Kumbaga, ang coach ng Milaor will match up, I guess, sa speed kung anong meron ng mga Tagalupi. So ganoon pa rin, kahit sino mo ipasok sa Lupi ay talagang nandun yung younger legs compared dito sa Milaor. Yan na nga, si Orkin again with the offensive rebound and a fall away. And nakakuha na siya ng 2 points. Ayan na, si John Ray Casulla directing traffic, binigay kay Cecilio. Casulla, Cecilio, short stab, Mintis. Nakuha ni Orkin, nauna si Riego, di niya nakita. Riego. And 1 for Riego. Grabe, partner. Napakabilis talaga ng transition offense ng Lupi. After those missed turnovers, talagang tumatakbo kagad sila. Maganda yung recognition nitong si Jesly Orkin na naipasa sa kanyang kakampi na mas nasa advantage na position. Kaya yun, it's a 3-point play opportunity. Nakompleto ni Riego ang kanyang 3-point play. And syempre, ayan na, lamang na ng Pito ang Lupi. ayan na si Orkin against Razon. Orkin, and we have a foul again. So, And, ayan, double digit na pala yung Yes, kalamangan natin. meron tayong error kanina, double Medyo digit na. na-late lang yung scoreboard natin dito sa screen natin. But that, the true score is 20, Lupi, and ang sa Milaor naman is 10. So, 10 na po ang kalamangan as we get ourselves closer sa pagtatapos nitong ating unang yugto. And ayan na si Orkin shooting free throws and possibly adding the lead sa kanyang team. Yun na nga, since his first free throw. And again, ayan na, paunti-unti ko na nakikita na may mapasok sa ating game venue.
And partner, para remind ko lang, it's for free. Baka isipin nila partner may bayad. Libre po ito. Hatid sa Oo, atin ang Ako Bicol tama. Party List. And syempre, si Congressman Saldico. Alam nyo naman yan kung gaano ka-generous. Ayan na si Kasulya. Crossing the half-court line. Kasulya, dinahandahan. Attacks. Sayang. Maganda yung lusot ni Yes, Kasulya. Talagang alam niya na meron siyang buwang para sa drive na yon. Pero nandun din yung defense. Ang maganda lang dahil nakasungkit siya ng foul. Yes, partner, kung nakikita mo yung depensa kanina ng Lupi, talagang dinidare nila na umatake si Kasulya because medyo maluwag ang depensa na binibigay ng Team Lupi pagdating kay Kasulya. O kasi parang sa tingin nila medyo smaller to compared sa other guards ng Milaor. And parang iniisip siguro ng Lupi na he will have a smaller chance of converting those pointers. Ayan na si Bare again attacking. Bare gets his own rebound. Kaso nakuha ni Orkin. Forto nangunguna against Cecilio. Misses the shot. Ayan na si Kasulya. Fortune still having a hard time converting. Ayan na. Habana again with the floater. Mintis. Layosa taps. Nakuha ni Orkin. 4 against 2. Ayan na Orkin. Gives the ball to San Juan. Passes to Orkin for 2. Grabe partner. That's a good Kumbaga, finish. yes. It's a good team offense on the part of Lupi. Finding their open teammates and scoring for 2. Ayan na si Riego again with the steal. Ayan na. Orkin with the end one plus the foul. Grabe. May pa-end one pa yan. Grabe. Yan ang sinasabi natin. Isa sa mga factors ng youth ay yung Running being Yes. aggressive at saka And- napaka-daring nila. Talagang hindi sila takot na sumugod sa ring. Strong. Yes, tama ka. Very evident talaga na yung speed and running game ng Lupi talaga nakikita natin itong first quarter. Oo. But who knows? Baka yung experience ng Team Milaor, ayan din ang maging susi or credential nila to win this ball game. Yes, and paghahabol as early as first quarter talaga. Lamang na ang Team Lupi and I guess nakikita ko for sure sa second quarter may mga adjustments na ibibigay ang coaches ng mga taga Milaor. And meron tayong tinitingnan dito. I guess tinitingnan natin ang magigiting na referees kung ano yung tawag kanina dahil sa end one medyo Nire-review nila. yes, nire-review nila. Pero for sure may foul na itinawag and syempre basket. Tingnan natin kung ano magiging hatol doon sa tawag na yon. Pwede kasing i-upgrade yung mga calls kaya they made sure na magiging accurate yung tawag nila sa last defensive foul na nakomit ng team ng Milaor against dito kay Orkin na nasa free throw line ngayon to complete his 3-point play opportunity. Grabe partner, Orkin coming off the bench pero still he is a bright spot now sa para sa mga Tagalupi. Ayan na si Cecilio. Bare nangunguna against Orkin with a crossover. Bare waits for his teammates. Habana against Layosa. Bare gives the ball to Cecilio. Cecilio attacking the baseline. Emergency pass kay Sumayaw. Talaga easy to. Grabe nagawa ng paraan. That is veteran Sumayaw for you, partner. Pagdating naman sa mga emergency pass, sabi niya Sumayaw ay maasahan niyo ako dyan. Ayan na si Layosa with the exhibition dribble against Cecilio. Binigay kay Forton. Riego momentarily open. Di nakita San Juan for 3. Misses the shot. Nakakuha ni Habana ang bola. Binigay kay Kasulya. Kasulya. I think that's the first 3-point attempt na nakita ko sa larong ito. I don't know. Baka hindi ko lang natandaan yung mga unang pero parang rarely na tumitira sila from the outside. Both teams, Ayan na si Cecilio. Muntik lang. 5-second violation. Bare. Lobs it up to Cecilio. Kicks it out to Sumayaw. Ninyo Sumayaw. Fakes. Ninyo Sumayaw. Attacks. Drop pass. And what a good pass, partner. Magagandang play. Yes, kumbaga, as early as first quarter, pinapakita kagad din Ninyo Sumayaw kung gaano siya ka-valuable. And now with 4 seconds remaining sa ating first quarter, Kasulya, outlets to Sumayaw. Sumayaw, naputukan ng ating first quarter. And that ends our first quarter with a score of 14-26 in favor of Lupi. So sa tingin nyo ngayon mga kasarog, alam nyo na kung sino yung tinutukoy naming teams na youthful at kung sino naman yung team na with much more experience sa labang ito. Yes, partner, kumbaga, very evident yung experience na pinapakita. Nung pinasok si Ninyo Sumayaw, it contributed, I guess, 2 points na mas mabilis. And then, involving and finding his open teammates
para makascore si Cecilio. And on the other hand naman, para sa Lupi talaga, every rebounds, every opportunity na makascore, they are running and running talaga. Kumbaga, very evident yung running game ng Lupi ang pinapakita na niya as early as first quarter. And talagang very effective kasi yun na nga, they're leading by 12 points as we end our first quarter. Kaya siguro ang gagawin na lang ng team ng Lupi is i-maintain itong kanilang up-tempo game to take advantage sa medyo slower pero much experienced na team na Milaor. Yes, tama ka dyan, partner. Kumbaga, a lot of adjustments will be made on the part of Milaor kasi Yes. talagang they are outrun ng Lupi sa ating first quarter. Hindi pa pumuputok ang kanilang mga key players like Casmir Bare and itong si Julius Vargas, which I expect also na mag-contribute talaga ng malaki dito sa labang ito. And of course, Sumayaw is doing good with this, meron na siyang, Yan na, partner. ayan, Yung kanilang nabitawan but still, kumbaga, Emergency experience. pass, sabi Yes. mo. Ayan, partner. Ayan na. Yung napakagandang drop pass to Cecilio. So, And now, napakalaking factor nga itong si Sumayaw sa late part ng ating quarter. And right now, ito yung ating mga Leading top scorers, scorers sa ating first quarter. sa both teams. For Team Lupi, the leading scorer is Layosa and mayroon siyang 6 points, 1 rebound. At saka sa Team Milaor naman, itong si Kidoles, merong 4 points as well as Casmir Bare na meron ding 4 na puntos at meron silang tag-isang rebound. yan na, Orkin launches a 3, Mentes, and I guess yan na, completing the 5 of Milaor is Vargas, Priela, Cecilio, Sumayaw, and Porteria. On the other hand naman, si Yaba, Orkin, Manuelos, San Juan, and Inandan. Ayan na si Cecilio, kicks it out to Julius Vargas, misses the shot. Ayan na, Oo, Sumayaw, and San Juan. medyo nagkairingan doon. Yes, medyo may kiliti. Hindi, si Panuelos pala yun, partner. Sorry. Ayan na. Ayan na yung experience talaga. Magbabangayan sa ilalim with the likes of Sumayaw and Panuelos banging each other sa larong ito. Pero mapupunta ang bola sa mga taga-Lupi. Ayan na si Yaba crossing the half-court line. Hands it off to Orkin. Orkin, binigay kay San Juan. Open for 3. San Juan misses the shot pero nandun pa rin si Orkin to grab the offensive rebound. Orkin loves it up to San Juan against 3. Gives the ball to Panelos. Short jumper for 2. Napaganda San Juan and Orkin ang orchestrate ng play pero ang pumuntos ay si Panuelos. Yes, kumbaga abang-abang lang. Oo. Ayan, nakakuha ng magandang pasa. Ayan na si Porteria. Baseline 3. Kaboom! Yes, And that's the first 3-pointer ng ating ball game mula kay Porteria ng Team Milaor. yes, bagong pasok si Porteria. Announcing his presence sa loob with that Oo. rainbow 3 points. Ayan na si Panuelos. Emergency pass. Binigay kay San Juan. Yaba gives the ball to Orkin. Natawagan ng 3-second violation ng Lupi. So mapupunta ang bola sa mga naka-green ang kupunan ng Milaor. Yan ang partner. Nakita mo na yung adjustment when it comes sa defense. Talaga nakasona ang mga naka-green. Kaya kailangan pumukol sa labas ng mga taga-Milaor. Ay, ng mga taga-Lupi. Tama, tama. Ayan na Cecilio. Attacking. Ayan, Porteria again for 3. same No spot but not the same result. Ayan na Cecilio. Binigay kay Priela for 3. Priela. Irons it. Ayan na si Inandan. Almost but not quite. Inandan taps the ball to Orkin. Easy 2 for Orkin. Yes, what a finish for Orkin. Yan ang partner. The score is 17-30. Lamang pa rin ang mga Tagalupi. Ayan na. Madaling nakakascore itong mga Tagalupi kumpara dito sa mga taga-Milaor na talagang hirap na makapuntos pero mukhang narinig tayo doon ng kanilang si Priela. Yes, partner, kanina medyo goosebumps on the part of that sequence kasi nakita ko yung mga veterans talaga nagtatrabaho. Julius Vargas gives the ball to Sumayaw and Sumayaw gives the ball to Priela. Ayan na si Porteria with the easy layup. Yun ang partner. Very evident as early as second half talaga. Tinitingnan nila yung ating mga veterano. Ayan, good finish on the part of Priela. Ayan na si Inandan. Swings the ball to San Juan. San Juan open for 3. In and out. Rebound is Sumayaw. Cecilio is rushing. Gives the ball to Julius Vargas in the nan. Vargas, medium range jumper. Wala pa rin. Medyo maalat. Ayan na. Panuelos gives the ball to Orkin. Orkin, medium range jumper. In and out. Nakakuha pa rin ng mga Tagalupi. San Juan gives the ball to Orkin with a teardrop. Mintis. Porteria grabs the defensive rebound. Ayan na si Vargas.
Outlets to Cecilio. Cecilio fakes. Porteria open for 3. No good. Na-rebound ni Orkin. Ayan na si Orkin. 4 against 3. Panuelos. Orkin gives the ball to Yaba with a teardrop. Pasok yan. Oo, muntik nang lumabas pero swerte naman para kay Moses Yaba ang tirang yon. Ayan ang partner si 32-21 na po ang score natin. 6 minutes and 39 seconds remaining. Priela gives the ball to Julius Vargas. Priela loves it up to Sumayaw Nino. And binigay sa ilalim again kay number 3. Again partner, ayun na naman. Yung Vargas, Sumayaw, Priela connection. Oo. Those 3 veterans are working together sa ating second quarter. Kumbaga, working wonders sa kanilang team. And Priela has a chance to complete ang kanyang 3-point play. First personal foul, first team foul. Riela, shooting 1. And ayan na si Priela. Missing sa kanyang free throw. Ayan na, Panuelos. Ayan na, Yaba against Porteria. Gives the ball to number 13 na Ciego. Baseline jumper, Mintis. Porteria, binigay kay Nino Sumayaw. Sumayaw. Ginugulo ni Yaba. Sumayaw, free throw jumper. In and out. Nakuha ang bola ni Inandan. Ginugulo ni Priela. Pero nakakuha ng foul si Inandan. Oo, yan ang foul ni, I think it's Rodel Priela committed the foul. And another substitution on the part of Milaor. Pinasok ulit si Razon para kay Cecilio. And meron tayong timeout Team Lupi. na galing sa Lupi. Again, the score is 23-32 Oo, in favor of Lupi. Medyo lumalapit na score, partner. Tama, tama. So maganda rin yung naging adjustments nitong Milaor dahil kumpara kanina na umalago na sana yung kalamangan nitong mga Tagalupi. Mga 16 points na ata ang Yes, nailamang kanina. nila kanina. And right now, we're down to 9 points. So very effective yung naging adjustments nitong Milaor after the first quarter. So right now, dito sa pagpasok sa second quarter, hindi pa man sila lumalamang pero nakikita na natin na mayroong pagbabago. Ang cost ng pag-run ng Milaor is siyempre galing sa kanilang mga elder statesmen Oo. na si Sumayaw, Vargas, and si Priela, talaga working wonders for their team. So talagang, kumbaga nung pinasok sila, talagang medyo maganda ang naging flow ng offense ng Milaor. Tama ka dyan, partner. And right now, we'll get ourselves back dito sa ating ball game against these two teams, Lupi against Milaor. Nasa ngayon ay lumalamang pa rin po ang Lupi, 32-23. We have 6.1 minutes remaining. Ayan na So si almost half ng ating First ating half. oras. Oo, ang Layosa, top of the key, 3. In and out, nakuha ni Razon. Razon grabs the rebound. And siya na rin ang magtatawid ng bola. Gives the ball to Nino Sumayaw. Sumayaw crossing the half-court line against Layosa. Julius Vargas is looking for his teammates. Vargas for 3. And that is the first bucket of Julius Vargas. Much to the delight of the bench. Talagang kanina pa nila hinihintay ang tira ni Julius Vargas. And that is 3 points. maging ako, talagang inaantay ko ang magandang performance na maihahatid nitong si veteran Julius Vargas dito sa ball game na to. And finally, nakapuntos na nga siya sa 3-point behind the arc pa. Yan na, Julius Vargas again attacking. Gives the ball to Porteria. Porteria misses the shot. And ayan na. And the ball will remain sa mga naka-green with 15 seconds sa kanilang shot clock. Ayan na si Razon. Gives the ball to Julius Vargas. Razon. Binigay kay Habana. Habana gives the ball to Nino Sumayaw. Fakes. What a pass again to Razon. Grabe. Nino Sumayaw is working wonders sa kanyang team ngayon, partner. The score is 28-32. Lamang na lamang ng 4 na pundo sa mga Tagalupi. 14 seconds to shoot. Ayan na. Riego for 3. Kaboom! Ayan na si Al-J. Riego. Draining a Rainbow 3. That Rainbow 3 is brought to you by Hotel Venecia. And I guess sinagot naman kaagad yan ng number 10 na si Maynard Habana, who is very reliable pagdating sa mga ganyang short jumpers. Ayan na si Layosa. Gives the ball to Yaba. Corner 3. No good. Rebound by Razon.
Razon against Yaba. Razon on attack mode. Razon attacks and was fouled and will troop to the line for 2. Yes, partner, meron tayong update or report galing sa ating magandang courtside reporter, Barbie. Magandang gabi sa'yo. Good evening again, Coach John and Coach Alex. Depensa at coordination of the players ang naging kalamangan ng Team Lupi. Kaya naman nagawa nilang mag-lead during the first quarter up until now. Nakikita naman natin na napakaganda ng kanilang ball rotation at helping defense at talagang binabantayan ng Lupi players ang kanilang kalaban. At sabi nga kanina ni Coach Nolly Panuelo, they will play as clean as they can and they will just stick to their game plan. So let us see kung ano ang magiging adjustment na gagawin ng Team Milor sa mga susunod pang quarters. Yun na muna ang latest. Balik sa inyo, Coach John and Coach Alex. Maraming salamat, Barbie, sa update sa both teams. Ayan na sila sa attacking. Gets it out to number 30, Riego for 3. Kaboom! Back-to-back threes kay Riego. And that is a much-needed score para sa mga taga-Lupi. Because talagang lumalamang nga, mahabol na ang mga taga Milor. Ayan na si Riego against Julius Vargas. Bumps kaso wala. Vargas outlets to Razon. Razon against Panuelos. Razon flies and he was hacked and will troop to the line for 2. Yun na nga. Meron tayong, I guess, nakita ko. Meron tayo. Foul by number 13. And meron din tayong technical foul na tatawag sa number 13. Kumbaga sa case, double black eye para sa number 13 na si Panuelos because he was called for a personal foul and then natawagan din siya ng technical foul. That is very unusual, kumbaga sa isang player to get those calls. But still, they have to remain focused in each game in order for them to prevail sa ating laro. And then meron tayong huddle sa ating mga referees. Tinitingnan kung ano magiging hatol dahil sa naitawag na technical foul kay number 13 na si Panuelos. And by the way, if you're free, pwede kayong pumunta sa ating dito. Live na live kami sa Sangay Sports Complex. Manood kayo. Meron pa tayong susunod na laro. Next game will be Naga versus Sangay. This is, I guess, a very exciting ball game kasi Naga off to a 7-0 or 6-0 standing nila sa ating first round. Kumbaga, they are forced to be reckoned with sa ating second round. Tama. And syempre naman yung Sangay, alam naman natin yung partner. Kumbaga dark horse team with likes of the veteran players like Eugene Malyapre and si Dan Monsalve. Anchoring team Sangay. And napaka-fresh pa yung win nila. Actually epic game against anong team yun? Yung para sa quarterfinals Tinambak. Oo. Yan na, Porteria makes the free throw kasi partner natawagan ng technical foul si Panuelos kanina. And si Razon naman was hacked by Panuelos. Kumbaga double black eye on the part of Panuelos. He was called for foul and technical pa siya. Ay nako, grabe. Ayan na si Razon. Misses the first free throw. And meron tayong mga Facebook page, partner. Ano yung mga Facebook page natin, partner? Pwede tayong manood po. Kung hindi kayo makakapunta dito sa venue mismo sa Sangay Sports Complex, pwede po kayong manood sa ating Representative Saldico Facebook page. Live po tayo dyan, as well as sa Ako Bicol Online TV at sa Ako Bicol Party List Facebook page. At syempre, sa ating YouTube channel, ang Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-subscribe na po dyan. Padami ng nagsusubscribe. And wag na kayong paiiwan. Tama, partner. And we have a turnover kanina on the part of Milor. He was called for traveling. Si Razon, and si San Juan, top of the key 3. Challenged by Julius Vargas, in and out. Nakuha ni Razon ang bola. Razon wait for his teammates. Binigay kay Habana. Vargas looking for his teammates. Inintay, signaling. Ayan na si Vargas. Ganyan talaga pagka mga veterans o experienced players talagang masyadong pasensyoso sa kanilang offense. Yes, Havana. Ayan na, what a top pass ni Riego. Papunta kay number 9 na si Layosa. Ayan again, Vargas gives the ball to Porteria. Top of the key 3. Kaboom! For Porteria. They badly needed that shot. And that one was brought to you by Highlands Legazpi. Ayan, tatlo na lamang po ang kalamangan ng team ng Lupi against Milor. Ayan na. Riego again for 3. Misses the shot. Rebound ni Habana. Gives the ball to Nino. Sumayaw. Ayan na. Porteria again for 3. In and out.
Rebound by number 15 na si San Juan. That could have tied the ball game. Yes, ayan na si Layosa. Layosa waiting for his teammates. Nabitawan ng bola. Nakakuha pa rin. And recover, stop ni Layosa pa rin. Mentes nakakuha. Number 15 si San Juan. And for 2. Grabe yung sipag ng isang San Juan at ng isang Layosa sa ilalim. Yan ang sinasabi nga natin. Pagka nandun sa'yo yung kabataan, talagang pwersado pa kumbaga. Walang takot-takot na umatake sa basket. And na Vargas fakes. Vargas, medium range jumper. Wala pa rin. Nakuha. Mayroong foul away from the ball, battling for the rebound. Nag-awang kanina, sina Sumayaw at itong si Fortun. Number 24. Natawagan ng offensive foul si Nino Sumayaw. Ayun, Sumayaw. Nahuli natin mga referees sa kanyang tulak na ginawa kanina. tama. And with 1 minute and 49 seconds remaining, nalalabi sa ating first half. Lamang ang Milaor, ay ang Lupi, 35 kontra 40. So unti-unti po, kahit pa paano, nakakahabol itong Milaor against this much younger team na Lupi. Ayan na, Orkin misses the 3-point shot. Ayan na si Razon. Rushing against Layosa. Razon, bumps by Razon, attacks. Fly, scores, wala. Ayan na, tapik ni Riego. Napunta kay Fortun. 4 against 2, Fortun. Slowing the tempo, gives the ball to Riego. Sorry miss. Ayan na si Habana, gives the ball to Porteria. Nino Sumayaw, attacks. Gives the ball to Razon and he was fouled by number 9 na si Layosa. Maganda naman yung ginawa ni Sumayaw, dropping it off to Rason dahil talagang nandun yung depensa na nasa harapan niya. Yes, tama ka dyan, partner. Sumayaw is now, kumbaga, acting decoy sa kanyang team. And, kumbaga, finding and involving his teammates for an easy 2. And in that case, nakita niya si Rason. And right now, hindi man nakapuntos, nasa free throw line naman. Yes. Yun nga lang, hindi na ipasok yung unang tira. And nakita ko rin na nag-signal si Nino Sumayaw na palitan siya kasi medyo napapagod na, and then pinasok pa rin ang isang veteran na si Priela. Adding veteran presence sa loob. Ayan na si Porteria, gets his own Bare, top of the key 3. Fresh off the bench, Mintis. Ayan na si Orkin. Second chance opportunity sana yun para sa mga taga-Milaor. Ayan na Orkin, drops it off to number 30 na si Riego. Mintis yan. Ayan again, Bare rushing, gives the ball to Razon. Razon attacks, nabitawan momentarily and uses the glass for 2. Grabe yung Razon, partner. Good finish on the part of Rason para sa kanyang kupunan na Team Milaor. Dapat talaga gano'n na medyo may concentration sa mga attempts na iyong ibibigay. Yes, tama ka. You have attack the basket strong para to finish din strong. And hindi naman ma-finish ang isang tira, kagaya ng pinapakita, sabi ni Leo, sa ganito ang tamang pag-finish ng isang end one opportunity. Tama, tama. And gano'n pa rin, same, napaka-aggressive nitong team, younger team na Lupi. Kaya talagang mas malaki yung chance na makapunto sila because talagang daring halos lahat ng mga members nitong team. Yan na, Layosa will try to complete his 3-point play. And Layosa makes the free throw with exactly 32 seconds remaining. Nalalabi sa ating first half. Ayan na si Bare. Gives the ball to Porteria. Porteria misses the elbow. Baseline jumper. Ayan na si Orkin again with the rebound. Orkin is rushing. Drops it up to Layosa. Kaso nabitawan. Ayan na si Bare. Spins. Bare. 3 against 3. Ayan na si Razon. Tumama ang bola sa paa. Ni Rason, kaya mapupunta ang bola sa mga taga-Lupi. I guess this is the last possession. Kumbaga 10 seconds remaining on the part of Lupi. And I guess ubusin na nila ang oras para sa kanilang tira. Tama, tama. At yun, napakabilis ng oras. Malapit na pong magtapos ang ating unang half dito sa ating bigatin quarterfinals. First game, first day. Ayan, dito sa Sangay Sports Complex. At ang unang laban nga ay pinag-aagawan ng Lupi at ng mga taga-Milaor ang unang panalo dito sa ating quarterfinals. And sa tingin ko, both teams naman ay nandoon sa kanilang mga game plans at sa taking advantage of their kumbaga yung kanilang advantage din over the other team. And on the part of Lupi ay talagang minamaximize nila, kinakapitalize nila yung kanilang fresh legs
against the much older, much experienced na team ng Milaor. Tama ka dyan, partner. And one thing I've noticed kanina, yung slow start ng ating laro nung first quarter, pero ngayon, second quarter, medyo bumilis at gumanda yung mga bitaw na 3 points, lalo na, especially yung mga 3 points na binitawan ni Porteria on the part of Milaor. And syempre, yung streaking and fast break phase ng Lupi with the likes of San Juan, who is attacking the basket talaga strong. And syempre, yung kanilang guards na si Inandan and Layosa. si Layosa. And again, sa ating mga late tuners, ang Milaor is donning the green jerseys and the white jersey naman, yung mga Tagalupi. Okay, and again, dito po tayo sa Sangay Sports Complex and pasalamatan natin siyempre ang LGU ng Sangay for allowing us to be here itong Ako Bicol Cup Camarines Sur. And yes, down to 6 seconds remaining sa ating first half. Makasinag. Kaso natapik ni Razon with 1.4 seconds remaining sa ating first half. Good defense on the part of Milaor. And mananatili pa rin po ang bola sa mga Tagalupi and they still have a chance para madagdagan pa yung kanilang kalabangan. 43 to 37, yan po ang score natin. Layosa with a Hail Mary shot. Misses and well, that's it. That's the end of our first half na lumalabang pa rin po itong ating younger team na Lupi 43 against 37. At ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Nasa bigaten quarterfinals na po na tayo. Unang laban, unang day dito po sa Sangay Sports Complex. At kami po ni partner Jan Bachiller ay magbabalik. Ito po si Kapa Morgan. Diyan lamang po kayo.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
we are back to our ball game. Labanang Milaor versus Lupi. And what a exciting first half, partner, ang nangyari kanina. Tama, pero dito sa pagpasok natin sa ating second half, ako kasi based on my observations, itong third quarter ang winning quarter talaga. And parang dito natin talaga makikita, madidetermine kung sino yung mas may chance na manalo sa larong ito. Tama, kumbaga it's a barometer, partner, kung sino ang aangalagwa sa ating fourth quarter. And ayan na si Quidoles instructing his teammates. Quidoles finds Nino Sumayaw inside the paint. Sumayaw was stripped by Layosa. Ayan na si Layosa. 3 against 2. Layosa flies. Misses the shot. Nakakuha ni Kashmir Barre. Kaso ayan na si San Juan. 3 against 3. San Juan gives the ball to Layosa. Sorry, miss. Layosa grabs his own miss. Ayan na si Porteria. Nakakuha ng rebound. Quidoles. Outlets to Barre. Barre with the left layup for 2. Oh yes. At yan ang unang puntos dito sa ating second half. That lefty layup. Strong move from Kashmir Barre of Team Milaor. Kita mo yung partner, may dila pa. Oo, tama. Nung lumilipad, ayan na si Layosa. And they need more of that, partner, sa larong ito. Ayan na San Juan. Corner 3. Misses the shot. Ayan again si Orkin. Drops it up to San Juan. Ay, sorry miss. San Juan again gets rebound. Nakuha ni Porteria. Barre against Layosa. Barre was bumped and he was hacked. And I guess that is not a case of shooting. He fell down pero tumayo naman kaagad itong si Barre at mapupunta sa kanila ang bola to continue the campaign of making another 2-pointer at least para sa kanilang kumpunan para umusad at umabot dito sa 43 na score ng Lupi. And then mga partner, binangga pero pinagpag lang. That is youth for you. Kumbaga konting bump lang talaga kahit malakas pa yan. Ayan na, Barre again, top of the key 3. Air balls, medyo naalog ng bangga kanina. And siguro, epekto yun ng bangga kanina. Yes. And the score is 39-43. Pabor pa rin sa mga nakaputi. And si Layosa against Porteria. Layosa with the crossover. Layosa bumps with the step back. Mintis another rebound ni Orkin. Grabe partner tong Orkin. Kahit saan, nandito to grab those offensive rebounds. Tama. Jesly Orkin, siya yung scavenger actually nitong team ng Lupi. Pero maganda yung tira ng Lupi and almost a score, mga ilang attempts na 3. And right now, finally, ayan, pumasok ang tirang yon ni Layosa. Nakakuha ng knockout play ang mga taga-Lupi. And partner, napansin mo, another crossover. Grabe naman yung Kashmir Barre. Kaso, na-depensahan. Ayan na si Fulton again. 3 against 2. Yaba drops it up to number 15, San Juan. Kaso, nakuha ni Porteria ang bola. Ayan na, Barre again. Gives the ball to Nino Sumayaw against Orkin. Sumayaw. Grabe yung veteran ng partner. Sabi niya, ako nang titira. Nino Sumayaw. Grabe, partner talaga yung isang value ng isang Nino Sumayaw sa Team Milaor. Oo. Grabe yung mga crossover moves sa pinapakita ni Barre. But he cannot finish. And ayan na si Yaba again. Ginugulo ni Quidoles. Orkin, corner 3. Short on that. Rebound na number 7 na si Bermas. Senen, ayan na Quidoles. Outlets 2. Barre, kumat si Bermas, di nakita. Barre gives the ball to Quidoles. Quidoles attacks, drop it up to Bermas. Powering his way, kaso nasapal. Dalawa ang nakadepensa sa kanya. Talagang he's heavily guarded and was trying to look for the sunshine or the sunlight upwards pero wala. Yun na nga, kumbaga, natakluban, kumbaga sa Bicol. Tama. Ang gandang depensa na pinakita. Ayun sana. A cloudy day para kay Bermas. Ayan na, partner. Medyo talagang napupuno na ating game venue. Punta kayo dito to watch and enjoy yung live games. Iba pa rin pag live talaga, partner. Kita mo yung banggaan, yung pisikalan, yung kiskisan. Ayan, kagaya niya, naagaw na naman ni Nino Sumayaw. Nagmamadali. Sumayaw. Drops it up to Barre. Bumps. Barre for 2. Good decision on the part of Sumayaw na ibinigay niya yung bola kay Barre and scored. Tama ka dyan, partner. Si Sumayaw, so my count, meron ng 6. Grabe. Yung big man who can find his open teammates. Ayan na. Quidoles grabs the rebound, gives the ball to Kashmir Barre. Ayan na si Barre against rushing against Layosa. Naagaw at natapikan. Ayan na si Layosa. They could have tied the ball game or even makalamang sa possession na yon. Ayan na si Orkin. Tiningnan yung linya. Tumira ng 3. Wala. Nakakuha ni Porteria. And I guess we have an injury.
This is not a good sign on the part of Lupi. Nakahawak si Layosa sa kanyang ankle. Left ankle. Hope this is not serious kasi alam naman natin yung mga injuries na ganyan talaga. Ayaw natin mangyari yan sa ating mga manlalaro. Oo, tama. Pero makikita mo from here na si Julius Vargas pa yung talagang nag-assist sa injured player natin. And alam ko meron tayo ditong first aiders. Meron, ayan na. Siguro, kumbaga, that is Julius Vargas for you, yung sportsmanship na pinapakita niya. Tama. Kahit, kumbaga, kalaro, hindi kalaban. Hindi kalaban. Yun ang dapat na ituring natin sa ating larong ito. Napakaganda ng gesture na yun ni Julius Vargas. At, siguro kahit sino naman, I hope talagang tutulong. Pero I guess kalaban mo man sa laro. Yes, I hope it's not serious kasi tumayo naman siya on his own si Layosa para lumakad. And then, good thing naman siguro na minor injury lang ang natamo ni Layosa. And we are back sa... And I have a feeling na makakabalik itong si Layosa mamaya sa laro natin. Yes. Nasa third quarter po tayo, 6:48 yung oras natin. At dalawa na lang ang hinahabol nitong team Milaor. Ayan na. Porteria again, corner 3. Misses the shot. Oy! Yun, nahuli. Si Bermas na kinalawit ang lieg ni Inandani. Natawagan ng personal foul si Bermas, his first. Kung sa weight pa lang, talagang on the advantage na itong si itong number 7 ng Milaor. Ayan na si Fortune, kumana ng 3 points. Mintis, nakuha ni San Juan ang offensive rebound and scores for 2. San Juan. Ayan na, the score is 47-43. 6 minutes and 25 seconds remaining. Sumayaw, Nino Sumayaw, attacks, floater, Mintis, grab ang rebound ni San Juan. Yaba, outlets to Riego, kaso na intercept ni Quinoles. And the ball will remain to Lupi. Ayan, it's gonna be Lupi's basketball. Ayan na, pinalitan kagad si Bermas. As we take a look at Layosa, was now on the bench. At tinitingnan ng ating mga first aiders ang kanyang naging injury sa left ankle. Ayan na si San Juan for 3. Misses the shot and tumama sa ating backboard and ang possession mapupunta sa mga taga Milaor. And ayan na, Bare slowly crossing the half-court line. Gives the ball to Quidoles. Porteria kay Habana. Baseline jumper for 2. Very efficient at very reliable talaga ang jumpers nitong si Maynard Habana. And para bawasan ang kalamangan ng mga Tagalupi, ayan na si Yaba against Bare. Fortune against 2 defenders. Gives the ball to San Juan. Extra pasana ni San Juan kaso naagaw ang bola. Habana binigay kay Fortune with a sidestep. Yun na nga, nakakuha ng foul kay Kashmir Bare. And si Fortune pupunta sa ating charity stripe para tumira ng 2 free throws. Pero bumangga talaga si Fortune ito kay Habana. Ayan, partner, nakikita natin ating mga nagpopogi at nagaganda ang mga fans dito sa Sangay Sports Complex para ma-witness ang laro ng ating second round. And syempre mamaya meron tayong second game. Kumbaga isa sa mga icons o kumbaga mga mekas ng basketball dito sa Camarines Sur, ang Naga City against up and coming yung rising stars ng Sangay. Sa tingin ko, partner, nakapaghapunan na tong mga tao dito sa loob. Dumadami na tayo dito. Kumbaga ito ang kanilang dessert. Nabubusog na din itong Sangay Sports Complex. Punong-puno na po tayo rito dahil alam nila na ang mga bakbakan dito sa ating bigatin ay hindi na basta-basta. Talagang intense na ang bawat tapatan dito. And of course, mapapalaban ng kanilang home team mamaya against the much bigger and siguro mas threatening team na Team Naga. Kumbaga, during the start of the tournament, sa papel at sa Facebook talagang yung Naga ang team to beat daw. And syempre, nandyan, di pa rin magpapatalo yung ibang team sa likes of Iriga, Nabua, and marami-marami pang iba. Kamaligan. At saka, itong mga teams na nandito sa bigatin, ating quarterfinals, hindi mo rin talaga ito mamimenos ng mga teams na ito. Ayan na, si Fortune makes a second free throw. The score is 49-45 in favor of Lupi. Ayan na si Bare. May pick galing kay Habana. Bare kicks it out to Porteria for 3. No good. San Juan grabs the rebound. Gives it up to number 30 na si Riego kaso naagaw. And nakakuha ng foul kay Habana.
Foul by number 10, And, Leonard Habana. I guess meron tayong baseline inbound kasi Yaba is not the act of shooting. Kaya masakit din yon on the part of Milaor, partner, dahil Habana is yung kanilang legit center talaga. And right now, third quarter, 3 na rin yung fouls niya. And this is not a good sign for Milaor kasi they are now in the penalty situation. And every free throw, every foul na makukumit ng Milaor will give Lupi a chance sa kanyang Sa free throw throws. line. Oo, tama. And ayan na, Yaba misses the first one. And Yaba misses the second one again. And Yaba crashing the boards. Ayan na. Good save on the part of Moses Yaba, pero nakuha ni Julius Vargas. Ayan na si Vargas again. Fresh off the bench. Yaba kicks it out to Porteria. Porteria for 3. No good. Nakuha ni Yaba ang bola. Saves the ball. Gives to Fulton. Ayun na. Scrambling for the loose ball. Si Yaba. Ginugulo ng mga taga-green. Yaba in and out dribble. Nabitawan and emergency pass kay Nandan. Riego. Corner 3. Malayo Tinaman yun. ang Butiki. Ayan na si Sumayaw again. 4 against 2. Sumayaw. Drops it up to Bare for 2. Again, nice pass. Nice drop from Sumayaw to Bare. Ayan na si San Juan. Answering sa shot kanina na ginawa ni Bare. Tama, bumawi naman kaagad si San Juan. That is a very streaking fast break na ginawa ni si San Juan. Ayan na si Borja. Ay, Jimenez, I guess. Jimenez, kaso turnover. Ayan na si Riego against Bare. Riego. Sorry, miss on the part of Riego. Pero nandun si Yaba to save. Riego again. Good defense on the part of Julius Vargas. Ayan na si Bare against San Juan. Bare spins. Bare drops it up to Nino Sumayaw. Nino Sumayaw operating sa ilalim. And he was fouled underneath. And mapupunta siya sa ating free throw line. Ayan, napakaganda yung pag-clear ng space nitong si Sumayaw para makakreate siya ng tira sa ilalim. And yun na nga, napatawag ng timeout ang Team Milaor. And I guess ayun na. Ayan na naman pala na partner, napansin ko na pinasok na naman yung mga veterano ng mga naka-green na si Sumayaw and si Vargas to lead the team. And of course, on the part of Lupi talaga, Lupi is running and running talaga because alam naman nila yun ang advantage nila sa kabilang team. Ayan na, as we take a look, yung jumper, baseline jumper ni Habana, a very reliable big man who has a shot from the outside. And ayun na, we are back sa ating laro with 3 minutes and 55 seconds remaining. 47-51, lamang pa rin ang mga Tagalupi. Ayun na nga, partner. This will be for sure na magiging tight ball game for sure. Oo, and talagang dikit na dikit din ang laban. Ayan na, si take a look sa 3-pointer ni Bare over the outstretched arms ni Yaba, pero naipasok niya pa rin. At ayan, isa na lamang po ang kalamangan ng Lupi. Ayan na, San Juan. Ano kaya magiging epekto nito sa kanila? Orkin, airball, nakuha ang bola ni number 2, Nandan. Orkin again attacks, misses the shot. Vargas, 2 against 2. Vargas versus what a crossover kay Riego. Vargas struggling to get the ball, nakuha ni Razon. Kaso, he was called for steps. Gusto ka agad gumante nitong Lupi, specifically or particularly itong si Jesly Orkin na makabawi ka agad. Pero yon, hindi talaga siya natural 3-point shooter kaya nag-miss siya. Right now, walang miss ito, sigurado ko dahil nandito makakasama uli natin ang ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, take it away please. Good evening again. Isa pang kalamangan ng Team Lupi sa larong ito ay ang kanilang physicality at nananatiling kalmado ang coaches of Team Lupi despite of the fact na nahahabol na sila ng kalaban. And during the game ay natapilok si Errol Layosa, their key player na nag-cause sa kanya para ma-injure. Pero according to him ay maglalaro pa siya sa next quarter. However, Coach Dennis Medina of Milaor is constantly reminding his players na magpakita ng intense defense gamit ang box out. Masyado pang mahaba ang oras kaya patuloy na tumutok mga kasurog. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Maraming salamat Barbie sa update ka sa kaninang na-injured na si Layosa. And hopefully, he'll get back sa ating laro to help Lupi in their campaign.
Oo, and sabi naman sa report ni Barbie, si Ero Layosa mismo ang nagsabi na siya babalik sa susunod na quarter. So, sige, we'll cross our fingers and of course, aasahan natin na makakabalik nga itong isa sa mga key players ng Lupi. Ngayon na, si Layosa. Yaba again is struggling sa ating charity stripe, missing again his free throws. And yun na nga, ayun na partner, puno na talaga. Yun na masasabi ko, puno na ang ating venue. Para ma-witness ang kanila. Ayan na si Jimenez and si Orkin. Medyo napatalbugan sa ulo ni Orkin ng bola si Jimenez, but hindi naman sinasadya. Kumbaga, it's a part of our game na kumbaga, he is nearing the outside, kaya binato niya ang bola sa katawan ni Jimenez. Para style na talaga yon. Ayan na, Vargas challenge. Ayan na si Yaba with the spin. Yaba against Vargas. And Julius Vargas is struggling sa floor and now he commits his second foul. Struggling talaga itong si Julius Vargas offensively. Cannot cope with the speed nitong kalaban. Kasi kung napapansin mo, partner, once Julius Vargas has the ball, talagang dinodouble at kumbaga binabantayan na maigi kasi alam ng mga Tagalupi na Vargas is a veteran and can contribute in any way sa kanyang team. I think they need to to screen. Yes, siguro. To make a screen for Vargas kasi higher percentage shooter naman itong si Vargas sa perimeter. So siguro team effort lang talaga kailangan. They need to make a pick or screen Vargas before he can shoot. Huy, gandang galaw. Galing kay Kashmir Bare. Grabe naman yung partner. Kumbaga, yun ang kagandahan na may tira sa labas. Kumbaga, papasok pa lang siya sa 3-point arc, linapitan na siya, and yun na nga, kinapitalize niya yung kanyang bantay, yung matake, and si Riego misses the shot, and again, si Orkin with the offensive rebound, and a good pass sana kay Yaba, and nandun si Razon to intercept, and para guluhin ng possible easy 2 points. And Barry, talagang nagte-take effect dito sa ating third quarter. Ayan na si San Juan with the floater. Mintes, nakuha ni Razon. 3 against 1. Razon gives the ball to Vargas and he was fouled and one. Yun ang partner, narinig ka na ni Julius Vargas announcing his presence. Sabi na, eto, nandito ako to tie the ball game. And possible. Makalamang pa sila. Ayan na partner, lamang na pala. And that 3-point play is brought to you by Highlands Legazpi. Grabe naman partner yung end one. Sabay tingin sa camera. Tama. Good pass on the part of Razon. And grabe. Kumbaga, I guess this will be the start. Kumbaga, buti na lang hindi nag-hesitate doon si Julius Vargas and making a power shot. Dahil nandun yung defense, nasa momentum yung yan, 55-53, lamang na po ang Milaor. Yes, yun na nga. Lamang na ang Milaor. Ayan na si Razon, gives the ball, kaso na intercept. Ayan na si number 28 na si Makasinag, JV. Fresh off the bench. And si San Juan. Nabawi naman kaagad ni San Juan. Yes, and very reliable San Juan. And we have a tied ball game with 1 minute and 46 seconds remaining. And Cecilio gives the ball to Razon against Makasinag. Outlets to Julius Vargas. Fakes against San Juan. Vargas for 3. Overshoots. Air ball. He check partner. He check. Kumbaga, sinecheck lang ni Julius kung talagang gumagana na ang kanyang opensa. And yun na nga, 1 minute and 36 seconds sa ating sabi ng ating Coliseum announcer, and si Yaba gives the ball to San Juan, gives the ball to Orkin sa ilalim. Orkin with the jumper. Mintis. Vargas to Bare. Bare against Inandan using the left hand for 2. What a good finish for Bare from Julius Vargas. Ayan na si Makasina, gives the ball to Yaba. Corner 3. No good. Rebound by Razon. Gives the ball to Cecilio. Outlet to Julius Vargas. Kaso nandun si Inandan to intercept the pass. And Razon fouled Inandan. Pero lamang pa rin po ang Milaor na dito sa ending. We're almost ended dito sa ating third quarter. Less than a minute to go. At nasa free throw line ngayon si Inandan. Making the first one count. And ayun na, every foul talaga will mapupunta ang Lupi sa because they are now in the penalty is Milaor, and meron pa lang 3 fouls ang Lupi sa ating quarter na ito. Ayan na, we have tied ball game with 57 all.
And entering our seconds. And Bare again fakes. Bare ay turnover on the part of Milaor. Medyo yung spacing hindi maganda. Tama. And yung short pass na kay Jimenez, di niya nakita na Cecilio na cutting paloob kaya naka-force ng turnover ang mga Tagalupi. That's right. Ayan na, San Juan attacks. Bumomba, wala. Nakakuha pa rin niya offensive rebound. Ganun pa rin, same result. Ayan na, Bare against Makasinag. Bare stops. Bare for 3. No good. Nakuha. And tumama sa paa ni Makasinag with 18 seconds remaining sa ating third quarter. 57 all. So may chance yung Milaor dito na makalamang. Yes. Ayan na. Jimenez, momentarily open. Yun na, tinira. Mintis, nakuha ni Makasinag with a power rebound. Grabe partner. Small man with a good heart. Ayan na. Yaba attacking. Yaba. Awkward shot. Na foul si number 2. Si Inandan. And mapupunta siya sa ating free throw line. Minadali kasi ni Jimenez on the part of Milaor kanina at 18 seconds remaining na nasa kanila yung possession. Pwede na nila ang last shot yun kanina. Oo, tama. Pwedeng kinonsumo muna yung mga ilang segundo doon before taking a higher percentage shot. Yes, pero ayan, nakuha pa rin na offensive rebound. Orkin again with the short stop, in and out. Ayan na, Cecilio grabs the rebound and that's end. Ayun, di naabot yun. That ends our third quarter with a score of 57-58. Lamang pa rin ang Lupi, nahabol at nakabalik pa rin ang Lupi. And Kalamangan. yes, they are now leading by 1. Partner, this will go down the wire for sure. Ayan, so napakalaking factor na Julius Vargas is nakakapag-contribute na offensively sa part ng Milaor. And so was the big guy na si Sumayaw. And of course, itong consistently, itong si Bare dito sa second half ay talagang nagbibigay ng magandang contribution sa part ng Milaor. Kaya from a 15-point deficit kanina, ngayon, eto na, isa na lamang. At lumamang na nga sila kanina at nabawi ka agad din ng mga Tagalupi. Kaya ngayon, as we end our third quarter action, ay nakakalamang po ng 1 puntos itong Lupi. So partner, it's anybody's ball game. Yes, We will be coming to the fourth and final quarter. And ayan, sino ba ang mananalo talaga? Yung younger team o itong team na much experience ang meron sa kanilang bags? Yes, tama ka dyan. Kumbaga, parehong advantage ang meron ng pagiging veterano at pagiging bata. Kaya tingnan natin kung anong magiging adjustments sa ating fourth and final quarter. Kumbaga, ito na. Ito na yung sinasabi natin. Gagana na dito yung coaching, yung mga tactician natin kung sino ang mas may magandang tactics para manalo sa game na to. Yes, ayan na. Completing the 5 of Lupi is Orkin, San Layosa, San Juan, Yaba, and Panuelos. And on the other hand, si Sumayaw, Habana, Cecilio, Vargas, and Bare. And para sa ating mga leading scorers, on the part of Lupi, si Layosa with 11 points, 5 rebounds, 1 assist, and 3 steals. On the other hand, sa Milaor naman, leading si Bare with 17 points at pumapangalawa si Rason na merong 8 points para sa team ng, again, Milaor. Yan na si Yaba. Muntik ng maagaw ang pasa, binigay kay San Juan. Short jumper. Short. Nakakuha na Cecilio ang rebound. Binigay kay Bare. Bare waiting for his teammates. Ang unang buslo po ay ibigay nitong si Julius Vargas para sa Milaor. Kaya sila ngayon ang may kalamang ng isa. Pero natawagan sila ng offensive foul. Si Nino Sumayaw, kumbaga that is the case na parang hindi naman kailangan. As early as wala namang offensive threat doon. And unlikely sa mga veterano yung mga ganong galaw. At ayan, balik na nga si Errol Layosa yes, on the part pinagpaglang of talaga partner. Lupi. After na mamilipit kanina sa sakit, hawak-hawak ang kanyang left ankle. At ayan, mukhang titira siya dito. Ayan na, Layosa again with the reverse shot. Mintis, Nino Sumayaw grabs the rebound. Ginugulo ni Layosa. Gives the ball to his coach. And yun lang. And good defense on the part of Layosa kahit medyo tinamaan siya doon sa muka. Tama. Na hindi naman sinasadya ni Nino Sumayaw. And na-pressure doon si Sumayaw kaya mali yung napasahan niya. He forced a turnover. Good defense on the part of Layosa. Then si Yaba.
Bad pass. Kaso, ayan na si Orkin again. Talagang he has a nose for the ball. Ayan na si San Juan with the dipsy-do. Mintis Yaba grabs the rebound. And he was fouled by number 10, I guess. Ay, number 24. Nako. Foul by number 29. Oh, that's 29. Kashmir Bai. First personal foul. So, second don't, foul. sabi ni Bare, don't worry coach, it's my first foul. Ayan na si Yaba, who is struggling sa ating free throw line noong third quarter. Makes his first free throw. And again, Itong si Yaba, merong tira to from behind the arc, kaya it's a threat. yes, ngayon 2 for 2 on the part of Yaba kasi ito na, sinisigurado na every point in every free throw count sa ating laro ngayon. Tama. The score is 60-59, pabor pa rin sa mga Tagalupi. Ayan na si Vargas against Yaba. Si Yaba na humingi sa post, kaso naagaw ni San Juan. Layosa is all alone. Layosa flies, scores for 2. And that's from San Juan. And that one layup, was brought to you by Miss Sibisbay. yun na nga partner. Ayan na si Bare. Lamang na naman ng Lupi. Yes. 62-59. Bare, what Good a pass. find. Sayang. Ayan na Cecilio gives the ball to Bare. Vargas is open kaso di niya nakita. Habana is struggling to get the ball. Habana attacks. Flies. Dumiretso. Grabe, At partner. yun. For that Ang two-pointer. haba. Ang haba, partner. And yun na nga, the score is this going to be a neck-to-neck battle with 61-62 in favor of Lupi. And si San Juan, may fake binigay kay Layosa. Layosa. Gives the ball to Yaba against Cecilio with the hesitation in the floater. Mintis, tinapik. Nakuha ni Julius Vargas. What a crossover. Vargas slowing his tempo. And What a veteran move on Julius Vargas. yes, smiling after those shot. And then lamang na ang Milaor ng 1 point. Layosa kicks it out to Orkin for 3. Mintis. Ayan na si Abana to grab the loose ball. Linyo Sumayaw. Big man running. Sumayaw with the piso-piso shot. Mintis. Sayang yon. And nakuha ng bola mga Tagalupi. Di nagustuhan ni Sumayaw na hindi siya natawagan ng foul. Ayan na si Yaba, gives the ball to Panuelos. Oh, what a beautiful recognition on the part of Yaba. Ayan na si Sumayaw with the fake. Oh, And sayang. sayang. Pero that is a veteran Ninja Sumayaw for you, faking. May end one sana yon. Yes, faking the defender and fishing for a foul. And ayan, partner ng ating nagagandang mga bisita sa ating venue na nag-i-enjoy ng labanang Milaor versus Lupi. Sabi ng mga cameraman natin, Coach Jan, Alex, Morgan, huminga naman kayo. Oo na nga. Dapat, ayan na, si Ninyo Sumayaw, misses the first one. Yun na nga, nagagandahan at nagpupugi ang mga bisita natin sa venue to witness the game sa ating second round. And marami pa tayong venues, partner, na pupuntahan just to bring Camarines Sur Ako Bicol Cup sa inyo. Yeah, tama ka dyan. And this is just our first day sa ating quarterfinals. And for sure, ang mga labanan sa ating second round or quarterfinals talagang pukpukan at Hit-hitan titigan. na. Sure po Kagaya yan. nito, you are witnessing talagang neck-to-neck game Yan, between Lupi and Milaor. San Juan misses the 3-point. Kaso andun si Layosa to get the offensive rebound with 6 minutes and 30 seconds remaining. Yaba gives the ball to Layosa. Layosa fakes. Layosa was fouled by Julius Vargas. Tama. And meron ng 3 team fouls ang Milaor and merong isang foul ang Team Lupi. So this is not a good sign on the part of Milaor again. As early as 6 minutes, meron na sila partner na 3 fouls. 2 na lang. They're in the penalty situation again. What a shot by Layosa. But a sorry miss again. Orkin grabs the offensive rebound. Kaso Mintis. San Juan again grabs And the offensive rebound. And finally scores for his team, San Juan. yes, ayan na si Habana against Layosa. Habana was fouled by Layosa. And muntik ng maagawan pero nakakuha ng foul si Habana kay Layosa. So lamang na naman ang 6 na puntos ang Lupi. At 6 minutes and 2 seconds remaining dito sa ating fourth quarter. This is the fourth and final. Once again, mga kasurog. Kaya talagang keeps your fingers crossed. And that 3 points is brought to you by Hotel St. Elise. Ayan ang partner, sinasabi nating binabayaran sa ating mga veterano kung kailan
yung oras na kailangan silang umiscore, talaga i-score sila. Yan na si San Juan. Sabi ni San Juan, babawiin ko ang 3-point shot na yun. And unti-unti nakukuha ni San Juan ang kanyang composure sa fourth quarter na to. Ayan, with that floater, that's And a again, big sign na talagang hindi patutupi ang Lupi. yan, yun na nga, hindi pa tutupi ang Lupi. And ngayon, lamang na ang Lupi ng dalawa. After that 3-point, ayan na si Vargas again, taking it over. Gives the ball to Sumayaw against San Juan. Ayan na, naagaw ni Yaba ang bola. Vargas could have screen. 3 against 1. Orchid gives the ball to Yaba for 2. Moises Yaba! Ayan na nga, sayang, it's a sorry turnover para sa mga taga Milaor. This is winning time. Yes, partner, with half sa ating quarter na nalalabi. Bare again, squeezes, gives the ball to Nino Sumayaw for 3. Kaboom! Yes! What a shot there from Nino Sumayaw, just when they needed it the most. And that 3-point shot is brought to you by Hotel Venecia. Ayan na si Layosa against Bare. Gives the ball to Yaba. Yaba against Julius Vargas. With 9 seconds remaining sa kanilang shot clock. Panuelos, cross-court kay Layosa. Layosa against Cecilio. Spins, Layosa, flies. Bumps in the air, Mentis. Tapik, nakakuha ni San Juan, pero nakakuha ni Yaba. San Juan, short jumper. And then again, Panuelos with the offensive rebound and scores for 2. Panuelos! What a hustle there by Panuelos. Not giving up on that play. And ayun na nga, that is a much needed score on the part of Lupi. Talagang, kumbaga, they are now up by 3 points with 4 minutes and 21 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Talagang hindi patutupi ang Lupi. Ayan na partner kanina. After that play. Kanina yung unselfish basketball na pinakita ng Lupi Orkin. Kumbaga, very unselfish. And sila Yosa finishing. And ayan na, yung talagang kailangan ng Milaor during that time, yung tirang yan ni Nino Sumayaw. That's a 3-pointer. Yes, Nino Sumayaw is doing it all para sa Milaor right now. Training those threes, good passes, and syempre yung kanilang veteran presence pagdating sa depensa. Yung putback shot naman ni Panuelos bago yung timeout natin is napaka-importante sa koponan ng Lupi. Kaya right now, they are leading by 3 na naman, 72-69. Yes, partner, tama ka dyan with 4 minutes and 15 seconds. Bare, top of the key, 3. Kaboom! Yes! What a shot there from Casimir Bare, and that one was brought to you by Highlands Legazpi. And that ties our ball game with 72 all. Si San Juan gives the ball to Layosa, heavily guarded by Julius Vargas. Layosa with the spin and the teardrop using the glass for 2. What a shot also from Casimir Bare. That's Ero Layosa. Ayan na si Bare attacking but misses the layup. Ayan na si Orkin, 3 against 2. Orkin drops it up to Yaba. Yaba against Cecilio. And he was fouled by number 77 na si Cecilio. Grabe, ayan, partner. This is indeed winning time. Sino ang mas tatagal sa labanang ito? Milaor or Lupi? Yes, just again. a 2-point lead. Yes, Lupi is up by 2. Lupi gives the ball. Layosa against Vargas. Layosa behind the back kay Yaba. Yaba, quarter 3. Irons it. Nakakuha ni Panuelos ang offensive rebound. But sorry, miss again. Ayan na si Razon. 3 against 1. Razon flies. And he was blocked by Layosa. Grabe, partner. What a defensive stop by Ero Layosa. That was a 3 against 1, partner. Tama. But natigil pa rin ni Layosa ang opensa ng mga taga Milaor. Hindi nakita ni Layosa, hindi niya nag-take advantage na 3 sila. Laban lang sa isa. At doon talaga, yun ang advantage ng isang younger team kasi talagang napaka-aggressive both ends of the court. We recall on that last play ni Layosa. At ayan, nakuha niya pa. Ayan na, Layosa intercepted the pass. Layosa against Bare and 1 to Spa. Grabe. Grabe yun, partner. Both offense and defense. First, the defensive stop, the deflection, and a chance na madagdagan ng kalamangan ng kanilang team with 72 and 76. This is a crucial shot. Yes. And they are now up by 5 points with 3 minutes and 12 seconds remaining sa ating fourth quarter. Tama. Ayan na si Vargas.
Guarded na Yaba. Cross courts to Bare. Bare against Layosa. Bare attacks. Drops it up to Bermas. Bermas blocked by Layosa. Grabe Again, partner. it's Layosa. Grabe partner. Both ends of the floor, defense and offense. Yes, tama. Siya yung talagang nagbibigay para sa kanyang kupunan. Tama ka doon partner. Kumbaga Layosa is now taking over sa kanyang team. Partner, partida. He committed an injury kanina. Yes. And he suffered pala an injury kanina. Nasa mga kalagitnaan ng ating third quarter. He And suffered. right now, balik siya dito sa fourth quarter. And yun, meron tayong replay na tinitingnan ng ating magigiting na referees dahil dun sa nangyaring sequence na yun. And tingnan natin, yun na nga. Yun na nga, challenge successful. Kumbaga, ang gandang challenge na binigay ng coaches ng mga taga-Lupi. And now, the possession will go to Team Lupi with 72-77. Lamang ang team nila with 2 minutes and 58 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. It's a 5-point lead and kung makakascore pa sila dito, well, it's going to seal the deal for Team Lupi. Ayan na si San Juan, guarded by Vargas. San Juan drops it up to Panuelos. Oh, that's a traveling. And he was called for steps. Medyo late call, but still. Medyo late call lang yon. But still, nakita pa rin ng ating magigiting na referees. That is a costly turnover. Yes, costly turnover on the part of Lupi. And partner, this is very manageable. This is anybody's ball game pa. Kasi it's just a 5-point lead with 2 minutes remaining. Ayan na si Bare, swings the ball. Bare fakes. Bare attacks with a floater. In and out, rebound ni Bare. Wala and pa rin. Panuelos. And what a pass kay Layosa. And nilista mo na yan for 2. May mataba sa likod itong si Yaba. Yes, and May mataba? Meron, and that is the possible makapasok sa ating kasurog top 10 plays of the week. Ayan na si Bare. Bare attacks using the glass. Mintis. And Layosa again with the offensive rebound. Layosa kicks it out to Yaba. Baseline jumper. No good. Rebound ni Orkin. And nakaapak sa linya. And yun na nga, napunta na tayo sa ating Twilight Zone. Meron tayong 1 minute and 57 seconds. Lamang ang Milaor ng 7 points. That spectacular play from Moses Yaba to Errol Layosa was, I can say na yun ang dagger ng game na to. Adding or putting salt to the wound itong Milaor. And what a play there. Yes, what a play there. And syempre, kumbaga, that is Layosa for you. Kumbaga, both ends of the floor defense and offense talagang bigay na bigay itong batang to. Tama. And pagka talagang manalo sila sa game na to, and we have a high candidate for our Kasurog player of the game sa unang laban dito sa ating bigaten quarterfinals ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Again, hatid po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurog pa. Yes, partner, tama ka dyan. Indeed, talagang malaking tulong ang Ako Bicol Party List, lalo na sa ating mga kabataan na naglalaro dito. Kasi this is just a good, kumbaga, exposure sa ating mga batang manlalaro. Tama. Mabibigyan sila ng chance na makita on live television. And an inspiration din, partner, on much younger players. Yes, tama. Na mangarap sila. Yes, to aspire na makarating sa ganitong mga liga. Tama. And eventually, kumbaga may makapansin ng mga higher leagues or higher school, bigger schools, then they will play sa Manila. And now we are back sa ating ball game. Vargas give and untik lang maagaw ng mga Tagalupi with 11 seconds remaining sa kanilang shot clock. Ball will remain to Team Milaor. Yan na si Vargas inbounding the ball, gives the ball to Kashmir. Bare against the energetic Layosa. Bare gives the ball to Vargas. Vargas guarded, strip, ayan na, maagaw. Bare again with the fake. Bare with 14 seconds on Alalbi. Habana attacks and he was hacked by number 15 na si San Juan. Number 15. And itong si Maynard Habana will have a chance na matapisan itong Kalamangan na 7 lang naman. Yes. Actually, still manageable. Yes, actually. very, very manageable. It's anybody's ball game. Pero nakita mo kung ano ang intensity na pinapakita ng Lupi pagdating sa depensa. Talagang pinapahirapan nila yung mga guards, especially si Bare and si Vargas. Talagang every time they are getting the ball, talagang
dinidepensahan sila na maayos. Oo, hindi sila binibigyan ng magandang look sa basket. Talagang pinapahirapan nila na makapag-create ng shot or makapag-score itong kanilang kalaban. That's taking effect. So nakikita ko, partner, may makapasok tayong mga VIPs. Magagandang gabi po sa inyong lahat. Thank you for supporting and watching Ako Bicol Cup Camarines Sur live dito sa Sangay Sports Complex. And partner, ready ka na ba para sa ating second game mamaya? At tingnan natin, ating crowd talaga very ready na to cheer their home team. Ready na ako dyan, pero excited pa rin ako to have this ball game Yes, at tama. malaman kung sino yung mananalo sa game na sa gitgitang labang ito. Yes, ayan na si Panuelos, gives the ball to San Juan. May pressure defense na ini-apply ang Milaor, yan agad. Oh, sayang. Grabe, partner, yung pinakitang composure ng Lupi. Nakita mo kung paano nila na kalmadong itinawid ang bola despite the pressure defense na pinapakita ng mga Milaor. That's the right term. Kalmadong itinawid ang bola despite of the pressure nitong mga naka-green na team ng Milaor. And mapupunta sa free throw line itong si San Juan, ano? Yes, tama ka dyan, partner. And with 1 minute and 26 seconds remaining, nalalabi sa ating fourth quarter. Lamang pa rin ang mga Tagalupi, 73-79. James Razon, 5th personal foul. Foul out. And meron tayong isang casualty, James Razon, fouled out sa ating laro. And I guess tingnan natin, nabawasan ng isang mabilis na guard ang Milaor. Tingnan natin kung sino mag-step up on the part of Milaor sa ipapasok ng kanilang mga coaches. I guess they need a divine intervention para mabago ang sitwasyon ngayon dito sa ating laban. Again, 79-73, nakakalamang po ng 6 ang mga Tagalupi at magpi-free throw pa itong si San Juan. So may chances pa na madagdagan itong kanilang kalamangan. And the time is winding down. It's 1 minute and 26 seconds remaining dito sa ating ball game. So mas malaki ang tsansa talaga sa nakikita ko ngayon. Mas malaki ang tsansa ng mga Tagalupi na makuha ang unang panalo dito sa ating quarterfinals. Yes, pero mintis ni San Juan ang kanyang first free throw. Yung partner, kung mapapansin mo talaga, medyo wala nang mahulugang karayom dito sa ating venue dahil punong-puno na. Ayan na si San Juan, misses both free throws and nakuha ni Sumayong ang rebound. Ayan na si Bare, outlets to Vargas. Vargas against Layosa to Porteria. Porteria, short jumper for 2. Wow! Ayan na. Nabuhayan ang mga taga-Milaor. And ayan na, with just 4-point lead. With 1 minute and 13 seconds remaining, ayan na si Orkin. Again, Sumayo. Orkin drops it up to Panuelos. What a pass to Orkin. Ayan na si Vargas gives the ball. Grabe yung tirang yun ni Orkin. Yes, ayan na. Buwis buhay yun. Yes, ayan na si Vargas. Against Yaba. Humihingi ng pick. Ayan na si Yabana. Vargas. Top of the key. 3. Almost. Nakuha ni Porteria pero kinapos siya. And ang bola mapupunta sa mga Tagalupi with 49 seconds remaining. 75-81. Lamang pa rin ang mga Tagalupi. 49.9 seconds. Ayan na si Layosa. Binabantay ni Bare. Layosa. Ganun pa rin. Using High the pressure clock. defense. Ayan na on the si part Yaba. of Milaor. Layosa against Bare. Layosa with the crossover. Layosa hop. Kicks the ball to Panuelos. Magandang play sana Misses yun. the shot. Julius Vargas with the top. Ayan na si Porteria. 3 against 2. Vargas hesitates. Vargas. And he was fouled by number 24 na si Orkin. And I guess Vargas is fouled in the act of shooting kaya mapupunta siya sa ating free throw line with 22 seconds remaining. Lamang pa rin ng 6 na puntos ng mga Tagalupi. Dapat ma-convert niya itong dalawang free throws na ito. Yes, this is a very crucial ball game. Free throw on the part of Julius Vargas. Yun na nga. Yun lang. Sorry miss on the part of Julius Vargas. And I guess with 22.6 seconds remaining, ano ba ang pwedeng mangyari? it's anybody's ball game. It's just a 6-point lead. Alam naman natin, meron tayong mga wild things na nangyari dito sa laro ng Ako Bicol Cup. Tama. Anything can happen still. Ayan na, Yaba was fouled by Julius Vargas. Ito na partner, makikita dito yung lakas ng loob
pagdating sa mga ganitong crucial ball games para sa mga free throw line. And kung mayroong costly turnover, meron namang costly foul at yun ay handa nang ibinigay ni Julius Vargas. And that is yaba for you kanina. Tama. He is struggling sa free throw line ng third quarter. Ngayon, walang kaaling-aling na pinasok ang kanyang first free throw. Pero nakuha ng mga Tagalupi and I guess Yes, this is it. Orkin with the baseline jumper Mintis. Ayan na si Sumayaw. Sumayaw. Up. I guess meron tayong foul na itinawag kay Layosa. And si Nino Sumayaw is on the floor. Nino is quite, makikita natin na he's quite upset. Yes, dun sa foul na ginawa, binigay ni Sumayaw, ay ni Layosa. And now, Sumayaw is in the free throw line. Missing the first one. And talagang medyo desperate na sa mga oras na to itong team ng Milaor. Ayan na si Samantala, Layos. ang Lupi ay confidently. And I guess it's safe to say na yun na. Yun na nga. Yun na nga. Ang nanalo sa ating unang laro sa ating second round. Labanang Lupi versus Milaor. Ang nanalo, Lupi with a score of 77-82. So partner, nanaig ang mga fresh legs over the much experienced team ng Milaor. So congratulations once again sa koponan ng Lupi. Yung mga youngster natin, yung mga younger players natin ang nanalo sa ating unang laban dito sa ating bigatin quarterfinals sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Tama ka dyan, partner. Nanaig ang speed, eagerness, and youth ng Lupi. Ang aggressiveness ng mga youngsters natin kontra sa mga much experienced player ng Milaor. Pero syempre special mention pa rin on the part of Milaor. Kumbaga, humabol sila. Nagkaroon sila ng chance talaga. Yes, binigyan ng magandang laro ang ating mga fans dito sa ating venue. Kung nagkamali lang ang Lupi ay siguro iba yung naging resulta ng laro ngayon. Siguro ang nagdiriba ngayon ay yung mga taga Milaor. Yes, for sure. This is just the first game naman. Kumbaga, pwede pa silang bumawi. Tama. And on the part of Lupi naman, they are very inspired for sure sa kanilang second game and lalong-lalo sa mga susunod na laro. Mas may kumpiyansa sila sa susunod nilang magiging laban after winning this one kontra sa Milaor. And yun na nga, partner, marami tayong kandidato para sa ating best player of the Kasurug, best player of the world. Meron tayo dyan sina Panuelo San Juan and meron din tayong si Errol Layosa is para sa akin the biggest candidate para sa ating Kasurug player of the game. Tama ka dito dyan. sa ating, again, mga Kasurug, ito po ang unang laban ng ating quarterfinals. Yes, partner, yan. Ito ang unang laban ng ating quarterfinals, laban ng Lupi versus Milaor. And ang nanaig, syempre, ang Lupi. And as we take a look at the game highlights of this ball game, meron tayong mga candidates dito for play of the week, diba? Or plays of the week. Kanina yung ating meron dyan. yung highlight. Yung lalong-lalo na yung pasa ni Moses Yaba, Yung yung mga Layosa, yung behind the back. yung mga mata sa gilid. Oo, yung malapatanong ako kung meron bang mata itong si Moses Yaba sa likod. Tama ka dyan, partner. Ayan na yung mga highlights natin kanina. Siyempre, special mention din on the part of Milaor, si Bare. Kumbaga, he is one of the lone bright spots sa kanilang team. Pero he came up short. And but still, kudos to that kid. Talagang kinapos lang yung mga inaasahan din nating mga players na part of Milaor like Julius Vargas who contributed well pero he could have contributed much para manalo ang kanyang koponan sa naging unang laban dito sa ating bigatin quarterfinals sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Tama ka dyan, partner. But gaya ng nasabi natin kanina sa pregame, napaka-exciting ng naging laro nila. Tama ka dun, partner. Indeed, naging exciting ang ating laro. And for sure, sa mga susunod pang laro dito sa ating second round, abangan ninyo kung gaano kagaling at kaganda ang mga laro na i-showcase sa atin ng mga taga-Camarines Sur. And unang laban pa lang po ito, unang match up dito sa ating first day ng ating quarterfinals. Yung susunod, abangan nyo, magiging git-gitan din ito dahil dadayo yung mga taga-Naga
dito sa court ng Sangay kung saan sabi ko nga kanina fresh na fresh mula sa big win itong Sangay after the last game ng kanilang laban against Tinambak. Tama ka dyan, partner. Kumbaga, Sangay is battling out against the powerhouse, Naga City. And ayan na, kanina yung lone bright spot nga kanina, yung end one play na pinapakita ni Julius Vargas. Sayang, in this game talaga nanaig ang teamwork. And kumbaga, doon pinakita ng mga Tagalupi kung gaano sila aangat sa larong ito. Oo, talagang maganda yung pinakitang depensa. Napakaraming steals ang nakuha ng mga Tagalupi, nag-create ng turnover yung kanilang heavy defense. Kaya yun, sa tingin ko, isa sa mga naging factor ng kanilang achievement ngayong gabi, which is to win Game 1 dito sa quarterfinals. Tama ka doon, partner. And syempre, grabe yung pinakitang puso ni Layosa. And tingnan natin. And again, para sa ating unang laro, maraming salamat sa panonood. And syempre, magpapakilala ulit ako. Ako si John Bachiller. At ako naman po si Kapa Morgan. And napakasaya na at your service for tonight. Yes, dito sa unang laban sa ating quarterfinals ng mga bigatin. And partner, ibigay na natin sa ating kasama sa courtside na si Miss Barbie Floriano ang oras para mag-extra sa game na ito. Game 1 ng ating quarterfinals between Lupi and Milaor. And again, Lupi winning in this one. And ito na ang ating napakagandang courtside reporter na si Barbie Floriano with the Kasurog Player of the Game. Kami po ay magbabalik ni partner Jan maya-maya sa ating second game. Kasama ko na ngayon ang ating Kasurog Player of the Game, Errol Layosa, jersey number 9, with 20 points, 2 assists, 7 rebound, 4 steal, and 1 block. So worth it ang napakahaba niyong biyahe, Errol. What do you feel right now na nakuha niyo ang unang panalo sa una niyong laro sa quarterfinal? Masaya po. Masaya lang po. So may gusto ka bang batiin at pasalamatan? Go ahead. Shoutout po sa Barangay Suok po. Mga pamilya ko po dyan. Salamat po. Ever since talaga napaka-mahiyain nitong si Errol. And here sums up our Game 1 for the night. And stay tuned because we still have Game 2, Naga versus Sangay.